Oops, reading migo ko nga big time. Ano tabo nga di sa man? Meg? Meg? Oh! Ano ka, Meg? Bayaan ko, yab ko, Meg. Ano problema, Meg man? Bayaan ako, gago. Nga ang bayaan sa miga mo, ha? Ambot ka na, Meg, ko malo, Meg. Ano to klase? Isang miga mo to nga. Buligi ko, Meg, mainit masyat-syat na, Meg. Ano pa tong pangitao niya sa imo? Damo ka kwarta. May salakyan pa. Galing tsura lang diferensya. Hindi ka mag-ibi-ibi, Meg. Ang problema, may solusyon. Naog lang istoryanta. Naog da. Hindi ni mo salakyan. Grabe ko, isa ako, Meg. Ano tong problema, Meg? Wala ka balo kung nga anong rason nga gimayaan ka? Tatlong ka na istoryanta na hindi mag-ibi. Doagi ka. Balaan ko anong rason nga gimayaan niya ka? Dami ka. Parehas ko mo, natawa ba lang? Long hair, bahay ka pa sa yalang tahon. Nag-gym ko nung Meg. Sino ang amiga mo? Ara si amiga mo? Ara sa Meg ko. Baby! Hindi mo ko pagbayaan ha. Hindi ka kaya pagbayaan niya. Siyempre, para sa imo ako ang gwapa. Perte ka kagwapa. Kung kaon kanila, linte ma-change court matada sa akon. Kung pao ko nila, hindi mo ko gyud magupod kay ikaw ang ako nga gusto. At siyempre, raw ay guro tong gago ito. Kisa kay kasalaan ko nga binila agi ko kay wala sa kabuhi nga nunal ko ni sa ilong sa bibig nga nagpalaba. Taga di na sao. Abot ko taga diin to basta taga Sikihor kung taga Bacolod mantula ko ya labot siya. Gimpatulang ko si tungod sa may kwarta. Pero Oh. ikaw ya bisan wala kaya kwarta, mapatol ko ya kay tungod sa Siyempre, gwapo kuya mo. Oo. Ato yan ito. Garab guro to. ganyan. So subong kadlawan ko na siya, bahala siya sa beauty ko. Siyempre Amo na sa ujab ko, Meg ko. Amo nang ginbaylo yan sa imo? Ano yung klaseng utok iya mang kamango klase babae na? Ibaylo ya pa ka sa may salakyan. Kung wari ginbaylo ka lang tawan ako, kargador sa super na. Nagdaw mo lang ako, nagdaw mo siya, Meg. Nagdaw ko sa yung mga bil-bil, di ba namin kayo balod, Meg ko? Bilbil, hindi ka magkablaka. Kay damo di gwapa. Amo na ibaylo mo na tawa. Tawang tsura yo. Ari ka mo de. May love sino ni? Nga ano ni? Ako mo lang, Meg ko, ya. Gibaylo si mo, ah. Di si Hindi gamigo aging patulan talaga tungod sa imo nga ano nga kwarta. Tandaan mo, wala ka nagwapa. Kung di tungod sa ako, di Hindi, pare kita lang ka, naubos ko ako tungod si mo. part ta. Sakto di man ka biyahe ka kay tsura mo daw lago. Yan malaga na iya tsura sa una do, lapat man sa tsura ya, gibalik ako lang. Kalma pre. Dahil ate kayo mga tago si mo, ibalik. Para ba yan sa hindi po Ano tama. yung ano nyo? Pre, gwapo ka man pre, pulang tawagin pili mo pre. Wala ka nagrantaw. Ano ka bulag? Di buwang ni sa downtown din ko ako lang eh. Ano mo buang ka mo, buang bagay ka mo Amo doon. na garigay ako ex buang na siya nga daan. Buang bagay sa buang mo. Amo ni ang babae mo, lantawaw, dako ka mas kuloy sa imo. Buko buang pa Ano doon ko? Oo, magay patas kami nga duwa. Tandaan mo na, kung di tungod sa akong kwarta, tsura ya doon din the movie ni. Sa di sarap. Oo, mayaman na siya. Yan ang puti nga sa lakyan. Kaya ako no? Tarakyan no? May Abi mo karman ikaw ko. lang. Iya na. Oo. Do ay sir mo na. Ti amo nang ginapamugal mga biga mo. Ano tsura yung? Kita ko na sa mabini niyo. Ara na sa sidewalk permi. Hindi ako tuya, kalok-alay ko lang tuya. Ako nang ginapamugal mga amiga mo. Kita ko ni sa wala ka balong. Kung kalaga ko gabi, makita ko ni sa sidewalk sa kilid sa Socorro. Ah, Kung di ni sa pampam, laban-laban bugaw ni sa. ay muna gali pre. Tingnan ako doon natuluan ko siya kay. Natuluan? Natuluan ko luwa. Bayaan niya ko. Ay, wala ka tuluan sa ako, ikaw tuluan sa ulan, kaya nagsulay, kaya. So kita na ka. Huwag ka kabalo. Sa una, mas laki pa na si mo. Pre, lang tawabi kung ano proof mo pre kung lalaki. Kasi Sa pre, tanaw mo lang nga sa lawa siya nakagano. Dako malawa sa si mo. Do, ano na yung babae na yung weightlifting na? Ipakita nga ni pre kung Gusto mo lalaki. gusto mo gin priba? Uy! Ha? Kita mo gin priba? Oo! Arao? Babe, kaya ko pa ko palang gaon nga amo ko ni Subong, oh. Kaya ko pa ko pakaslan kagilibin. Nga amo na ning itsura ko, mabaton mo kayan. Ano ko do gago? Itsura mo do lalaki pa sa ako yun. Pakasalan ta kao? Tiway tayo may imo, ya kay amo ko niya. Tal, hindi ka na sa akon. Malakat ko ya, tagsugod was, tawagon mo ko sa ngalan nga,
Armando. Ulo! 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 Ulo mo! Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!